D O L E. Basa. Wala ayuda. What's up mga kaayuda? Maraming salamat po muli sa pagtutok niyo sa ating channel. Maraming salamat po sa ating mga likers. Maraming salamat din po sa mga basher. Oops, teka po, may nagpapabati. Ito po, si George Batang ng Batangas. Maraming salamat sa iyo, kapatid. Shout out sa iyo. Mabuhay! Na ako na lang daw sa Tulfo Brothers ang hindi nauugnay dito sa individual na maaring hindi ko kilala at hindi ko talaga kilala, na maaring hindi ako aware kasi maraming nagaganap na kung saan ako'y busy sa aking mga ginagawa. Sino ba tong tao na to? Hindi ako magbabanggit ng pangalan kasi ayaw ko makasira kung ang layunan ng isang individual ay tumutulong sa kapwa. Ngayon mga bossing, kaya ako nagsasalita kasalukuyan. Gusto kong linawin na ang Ben Tulfo, unfiltered Ben Tulfo, si Ben Tulfo sa person, sa Bitag Live, kung hindi man Bitag Live, sasabihin natin dito mga boss, pambansang sumbungan. Hindi ho kami nauugnay kahit kanino, maliban na lamang kung itong advertiser namin ay tumutulong sa amin sa larangan ng serbisyo publiko. At sa larangan ng serbisyo publiko, kami tumutulong sa nangangailangan, yung mga taong hindi kayang ipagtanggol ang kanilang mga sarili, yung mga taong niyurakan ang kanilang mga karapatan, yung mga taong walang kalaban-laban, mga balo, mga ulila, mga mahihina, na binabastardo, kung ano-anong ginagawa kayong takbuhan, ang Bitag Pambansang Sumbungan. Public service ho kami. Kung inyong mapapansin mga boss, binago ho natin yung ating Facebook page dito ho sa Bitag Live para pakita sa inyo professional and personal Facebook page na nagpapakitang lihitin mong at marami nagtatanong kung nga ba ito'y totoo. Totoong page ho ang Bitag Live. Mapapansin nyo pati mga litrato ng aking mga pamilya. Yung aking yumaong ama't ina at mga kapatid noong wala pa yung aking kapatid si Sherwin from way back in 1962. If I can remember, bata ko ho ako noon, ipinakita ho namin. So sunod ho dyan mga larawan ho ng aking ama. So bilang isang lihitimong tao, inaayos ho namin para ipakita ang isang pagiging professional journalists na si Ben Tulfo, unfiltered. Siyempre, nandun din yung mga posts natin, personal posts, para makita ninyo. At marami nagtatanong at sinasabi nila, bakit Ben, ikaw na lang ang hindi nauugnay dito sa individual na tumutulong sa kapwa? Namimigay ng kung ano-ano, pera o di naman kaya, kung hindi pera, ay bigas. Wala hong masama, basta nakakatulong sa kapwa. At bakit ho ako iugnay kung di naman kasi matagal na sa larangan ng serbisyo publiko. Siguro lalabas ho bukas sa unfiltered ang pagkaiba ho ng pilantropo at serbisyo publiko. Ano bang ibig sabihin ng pilantropo? Ang pilantropo, namamahagi ho ng kanyang yaman kasi doon sa kanyang organisasyon, sa kanyang kumpanya, sa individual na marami siyang pera, kaya pinamamahagi niya
sa mga nangangailangan sa siyensya, sa medisina, o sa mga mga orphans or anumang institusyon na nakakatulong. Kaya ayun na. Kilala ho dyan yung mga sinasabing malaking kumpanya tulad ng MVP, Lucian Group, andyan ho yung Ramon Ang, at kung sino pang ibang hindi ko nababanggit, sila ho'y kilala sa larangan ng kanilang negosyo at malaki bilyonaryo. Iba naman ho yung public service. Ang public service ho, maaring gagawin ho ng isang individual na hindi ho kasama sa gobyerno tulad ho namin magkakapatid, ang Tulfo Brothers. Ang Tulfo Brothers, mga bossing, kami ho'y nasa media. Kilala sa pagiging matapang, tumatayo, naninindigan. Walang inuurungan, walang inatrasan kahit sino. Paglalaban ho, yung malilit nating kababayan. Pero hindi ho kami namumudbud ng pera, namamahagi ho ng pera para mapag-impress. Ang sa amin lang ho, kaya kami ho, public service sa media. Kung ang tanong niyo ho, ang iba dito, para linawin ho natin, parang ang dating, bakit ikaw na lang ang hindi nauugnay? Yung isang kapatid mo si Rafi, naugnay na doon na parang, umahanga. Si Erwin daw, ganito. Nung tanungin ko ho yung aking magkapatid, kung totoo, sabi na gano'n, huwag mong papansinin yan, Kuya Ben. Kasi kami, magkakapatid, may kanya-kanya kaming buhay, kaya tinatanong ko, totoo ba to? Ang sabi ko sa kanila, nauugnay mga pangalan yun, sabi nila, hindi totoo yan. Bakit kami hahanga sa isang taong tayo naman magkakapatid, milyon-milyon mga followers natin sa YouTube man yan, sa Facebook, kung saan. Sa larangan ng telebisyon, kilala na tayo. Matagal na, T3 pa days yan, even before, way back as early as the late 90s, nasa public service na ho kami. Ilang dekada na ho, subok na yung mga ginagawa namin. Lihitimong ibig kong sabihin. Kami nandyan sa media. Hindi po kami yung individual na sinasabing namamahagi ng bigas. Popular ngayon sa ibang mga OFW. Itong tao na to ay isang individual na hindi ko babanggitin ng pangalan, kilala yung pangalan. At ngayon, wala po akong pakialam sa taong yon. Ang tanong niyo sa akin, kung ako ba'y nauugnay, kung mga Tulfo Brothers ba nauugnay sa ngalan ng serbisyo publiko, kung si Tul Rafi ba, si Tul Erwin ba nauugnay, hindi po totoo yan. Hindi kami humahanga sa ibang individual. Humahanga lang kami sa mga taong tumutulong, totoo, walang kapalit. Hindi po yung humahanga na namimigay, namumudbud ng pera, namimigay ng mga bigas. Questionable yung kung saan ang gagaling ka lang perang pinamamahagi, pinamumudbud yung kani-kanino. Wala po akong pakialam kung Moreno penetra tu barrio, enseñó a rolas de rock back frente.